Good day, kids! Familiar na ba kayo sa paggamit ng dagdag-bawas technique? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang dagdag-bawas ay isang technique upang mas lalong mabilis at madali ang pagdadagdag o pagbabawas sa isang bilang. Ang terminology ay galing sa pagdadagdag sa kulang upang mabuo ang bilang ayon sa base 10 at ang pagbabawas upang mabalanse ang pagdadagdag o pagbabawas nito. For our first example, we have 32 plus 19. We all know that 19 is very close to 20. We will be using 20 instead of 19. 32 plus 20 is equal to 52. Dahil mas malaki ang 20 sa 19, ibabawas na natin ngayon ang isa mula dito sa 52. 52 minus 1 is equal to 51. The summary, 1 was added to 19 to make it 20, and then we will subtract 1 from 52. Therefore, 32 plus 19 is equal to 51. Demonstrate subtraction. We will subtract 19 from 32. 32 minus 20 is equal to 12. Dahil sobra ang ating ibinawas, ibabalik natin sa pamamagitan ng pagdagdag kung ano yung sobrang ibinawas. 12 plus 1 is equal to 13. Therefore, 32 minus 19 is equal to 13. Nag-gets niyo ba ang dagdag-bawas? For this example, 29 is added to 56. Therefore, we will use 30 instead of 29. 56 plus 36 is equal to 86. Dahil mas malaki ang idinagdag natin, kailangan ibawas natin ang sobra sa idinagdag. 86 minus 1 is equal to 85. Gets nyo na ba ang technique ng dagdag-bawas? Now, let's subtract 29 from 56. 51 and 22. What are we going to do with the 22? Since 22 is closer to 20, we will be using 20 instead of 22. 51 plus 20 is equal to 71. Ano ang susunod natin gawin? Siyempre, idadagdag na natin yung kulang sa pagdadagdag, which is 2. 71 plus 2 is equal to 73. How about subtracting 22 from 51? Ayan din sa addition, 20 ang ating ginamit instead of 22. 51 minus 20 is equal to 31. At ano ang ating susunod na step? Dahil kulang ang 20 sa ating ibinawas, magbabawas ulit tayo ng dalawa. 31 minus 2 is equal to 29. Can you find the sum of 58 and 22 using dagdag-bawas?
when the ones digit of the subtrahend is smaller than the ones digit of the minuend, direct subtraction is preferred. Idiretso na siyang isubtract. Let's take for example 58 minus 22. 58 minus 22 is equal to 36.
Isang malaking blessing po ang maging part ng I Volunteer for Filipino Children. Maraming salamat po kay Sir Edward sa pagtuturo niya sa mga bata, lalo na po sa anak ko, si Tio na nasa kinder pa lang. Pero sa loob po ng 3 linggo, marami na po siya nalalaman na po sa math, sa tamang pagbabasa at sa tamang pronunciation of words. At malaking tulong po ito sa mga magulang din na katulad ko. Sa mga magulang na gustong isali ang mga anak upang mas lalo silang magiging mahusay, mangyari po lamang makipag-ugnayan sa mga admin. I-search lang sa Facebook ang IVFC Early Learners Info page. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.